So ito guys ay naggisa ako ng sibuyas at bawang. Ang ginamit kong sibuyas guys ay yung puti. Yung puti po ang ginamit ko diyan na sibuyas. Then gumamit po ako ng star margarine, yung yellow po, yung yellow. Yan po. So antayin natin siya na mag-spread yan. Ano siya, and then ilalagay ko diyan yung mga hipon po. Yan. Hipon. Then halo natin. Yan po. Halo-halo lang siya dyan, hinalo-halo ko siya, and then magre-ricotta tayo ng oyster sauce. Yan po, oyster sauce po yung nirikado ko po dyan. Yan po. So, haluin natin. So, hinalo-halo ko po dyan yung oyster sauce. Yan po. Then, naglagay po ako ng konting patis para po yung lasa po niya ay mag-sabor po siya. Magsalubog dun sa may oyster sauce po. Yan po. So, haluin natin. And then, naglagay po tayo ng durog na paminta po para yung lasa niya ay manunuot ng sarap po yung aking nilutong itong ating hipon. Yan po. Haluin natin po. Yan. So guys. So, yung mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe at para updated po kayo sa aking mga niluluto po. Thank you for watching guys. At ito na po ating luto po na shrimps. Thank you for watching. Thanks.